Sir. Hain na daw to. Murado si manager. Aprobado tulos. Ura akong manlalaki to. 1 million sulinaw. Ano tulo? Aw, to. Busing! Ay, sabi mo baga tabi, bumalik tulos ako. Nag-CA na kami sa Kataraning Nindaw. Inaprubahan tulos ni manager. Kaliguan. Ayaw, inaprubahan tulos ni manager. Nainahay na si Pirat. Ngayon nga, si Pirat, yaon daan nakalaag, duman sa Styro. Kuni da ko magiging Styro. Hudig di kayo nakalag inay. Inta daw. O ba, di yun rin eh. Aray. Ine. Oh, iyo. Linga daw. May bagbagang. Oh, linga daw. Linga daw ngaya. Ay, iyo mo ng gadyaon. Grabe kwarta. Sabi kwarta? Linga. Karong milyon na sigurado dahil kung nanibilang nga, untara mo. Iyaw, may tiwala ka sa kuya. Mapagal ang pagbilang. Yan. Kude, siyempre baga, may incentives mong baga ko dyan. Baka lamang. Kung bako baga dahil sa kuya, dahil ka nakautang sa milyon. Baka lamang iwaman dyan. Leasing baga. Bigyan ako. Okay po, ano pala, nagwapa man na ng mga paipet. Oo, tangani, marabasong kita dyan. Giraw. Para mo ko, galanti ako. Nagutang na ako. May paipit pa sa mo. Tip bagang pintaran. Doon ka saga ka na masingil. Punta bi sir saga. Saga. Mapu. Damon nga ni palaan mapuuna. Mapuuna kang isang ribo. Pagay lamang. Kiko ako pa sa nangunyan sa 1 milyon. Singil katulong. Harayong kaya pati dito siya. Iyo lamang kung nagkapera ka mo, sayang lang kang gasolina ko. Nag-isay Pwede sala. pag mahulog ka, i-advance mo na. Ikan may sala kan, iyan ang kinuamong trabaho. O kung nagmaestro ka baga, di niya akong ka sa eskwela, nagtuturo ka. Wala mo han. Iyong ngani ko ta. Pero bale, otro semana na sana sir. Ayaw. Sige na, panibiyong ko. Buyo mo sa otro semana, sarong semana mo hulugan. Ayaw, sarong semana mo hulugan yan. Otro semana mo ako mabalik dito sa imo. Sige Ayaw. na. Sige na ta. Sige. Minalibong ang payo ko naman. Motor talaga. Yun na. Ay! Kumusta daw yun yung sisingilong ko? First payment mo dyan daw. Pusing! Maray na agad tabi. First ano mo nyan? Bako maray ang aldaw kong unyang. Natatabi sir. Kata madali yung kaman magsingil, sarong simana. Anurong ka. Birnes baga siya mo sir Reniles. Oo. Sabado Domingo day kaming laog kaya uminagi na bago sarong semana. Sarong simana. Oo, tabi. Kaya Bali pinambayadan ka. sabi ko baga duman nakalagduman sa tuya sa agreement. Pirmi ka mag-advance hanggang Lunes hanggang Biyernes. Kaya sararuan na siya. 5,000 tabi sir. 5,000. Pwede dawan sa kunya na. Sunod na simana nata. Naubos sa bulang. Binulang ka. Nakagyaw kibulangan. Ipinusta ko gabuso. Inutan ko sa'yo mo. Kanon mo ang. Ano man ang sir? First payment day kang hulog. Ano man ang? Ano man nga nan maginibukong. Dahil naman nga eh. Naubos nga na ito. Kininyan ko sa'yo mo. Para pigambugan ta kang mayaman na ka. No payment. No payment. Oh, pirmay daw dito. Dahil man ako pwede pumirma nga ni dyan. Tapos akong ipakulong mo ako. Dahil man yan. No payment ka nga ni. Kung umuti ka man duman sa opisina nagulog ka. Ako baga papaabo na ron Pwede mo. problema mo antay kang kolektor. Ay, Mahidap ka pa kung malagitan ka kan amo mo duman. makunit man pala ni pagsingilaw. Sige tabi. Otro semana na sana. Mabalik ako. Gismail ha, Gismail. Yes, bumalik ang Gismail. Una mo sa kuya. Busing! For the second week na tabian sa imong bayadan, baka lamang maray na ang aldaw ngunyan. Ay dumano na ka? Ha? Dumano. Jesus, Mariusa. Ano ang tigsabi mo dyan? Badya ko maray na ang aldaw ngunyan. Tasarong simana day ka nagulog ngunyan paduwan ng simana tabi busing. Pasensya ka na talaga. O, nunoy. Kaso agom ko nga ni binayaan ako. Dinarara sa mga aki ming pitaw. Kaday ko na kayang buhayaw. Dahil ko naman mababayadan ang inutang kong ansay mo. Ay, padigdiyon ko tabi si manager. Katong sigun pala ng araw kaya, no? Sabi mo, pati mga pagtarani mo, nagtara, mapira kong ka. Kaya uminaw ko si manager. Dawag kisay pangalan ni pakiba mo digde. Bad na briefing mo. Taday man talaga ako kibabayad sa mo.
Sulabahan ko nga ni dyan, dahil ako kipambakal na sabon, ralapaan na dyan, mga mabangkayo na. Barabad muna sa nan, sir. Ang importante, mabayadan mo yung utang mo. Dahil man nagkibayad ka nuno, ipansya ka na nga eh. Ako na naman kayo na naman sa opisina. Bakala ka na kaan, wala ka ng matamuyaw ka naman ni amo mo. Kaya naman talaga, dahil ako kikakurukwarta talaga dyan. First payment, dahil na nga na no payment na nga. Yung second payment, dahil panangga. Ito. Kan may sala ka na aram mo, ika. Ta ako pinilit mong mag-utang. O, paano ta nadaog sa bulang? O, ano magiging ka? Ikan may sala kan. Kang kapapautang mo sa kuya, dapat dahil ka nagpautang. Sana nito magbayan. Wala ulit dyan, ta kuya uragan na naman.